Batasang Talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Magandang umaga po sa lahat po ng mga idol po natin at yung pong ano natin ngayon, pag-uusapan po tungkol po dito may kinalaman po sa ilang mga pagtaas at ilang pa mga concern po no, sa ating pong mga kooperatiba at sa mga korporasyon po na katuwang ng ating pong pamahalaan para masuplayan po yung ating pong mga kabahayan po no. Dito po sa Dagupan City, syempre ang Decor po no. At ilang mga bayan po nakarating ng Dagupan City na sinusuplayan din po o sineserbisyuhan ng Decor pa. Makakausap po natin po sa linya live ngayong umaga po na ito si Attorney Randy Castellan, ang COO ng Dagupan Electric Corporation. Pabati mo na po natin. Attorney, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating po mga tagapakinig, taga-subaybay. Yes, good morning, Sir Mark, at saka sa mga nakikinig at nanonood sa iyong programa. Magandang umaga po sa inyo lahat. Opo. Attorney, siguro ano po, no, diretso na po ako dito. Kamakailan po nag-anunsyo po naman ito pong ating pong pamunuan. Even wala pa yung meron na kayong pahapyaw noon sa una nating mga interview po no na tumaas po itong average residential selling rate po ng Decorp mula po sa 10.68 kilowatt per hour noong Mayo po hanggang 11.71 per kilowatt nitong Hunyo po no. Ano po yung pangunahing dahilan po ng pagtaas po na ito at hanggang kailan po inaasahan po na mararamdaman po ng mga consumer yung ganito pong taas ng singil? Ang dahilan po niyan, Sir Mark, ay yung nangyaring rotational brownout ng last month. So, nagkulang ng supply. So, yung mga nagamit o yung mga umandar na planta, yung mga mahal na planta. So, yun yung main reason kung bakit tumaas. Actually, yung presyo sa merkado, tumaas siya ng 2 pesos and 80 centavos compared sa last month. So, yun yung humila ng presyo ng generation charge namin sa Decor. Mm-hmm. Actually, nasa 99 centavos ang effect niya sa amin compared sa last month. Yung sa generation charge lang yan. And then may konting pagtaas din sa transmission rate kasi yung kanilang mga ancillary services ay gumana din during the rotational blackout. So ang total effect niya sa amin is a little over 1 peso. Kaya yung nabanggit mong difference last month, yung 10.68, at saka naging 11.71. Opo. Yes. Po. So doon po sa advisory po no, tumaas po yung generation at transmission rate habang nananatili naman po yung pareho po yung distribution supply at yung metering charges po natin. Pwede niyo po bang ipaliwanag, attorney, yung mas simpleng paraan po para maintindihan ng ating mga consumer kung bakit naapektuhan pa rin po yung ng malaki yung kabuang bill po nila, yung mga consumer po natin? Yung kasing Sir Mark, of course, yung supply sector, hindi namin yun sector, kumbaga, nasa generation yan Mm-hmm. And then yung transmission sector, hindi rin sa amin yan. So, whatever occurrences doon sa dalawang sectors na yan, ay wala pong control ang Dagupan Electric Corporation. Opo. So, yung pong supply, pag nakadepende kasi yan sa demand and supply scenario ng area. Ngayon, kasi medyo may kainitan ng panahon, especially during that time last month, pinag-uusapan natin, Sir Mark, yung panahon last month, hindi ngayon. Yes. Kasi yung rate na yan, last month yan. So, medyo may kainitan nung time na yon, and then coupled with yung medyo mataas pa na presyo ng fuel, and then bumaba din yung value ng peso compared to dollar. So yung mga yan, may impact yan doon sa cost ng kuryente sa generation side, sa supply side. So kami kasi, meron kaming mga kontrata, may mga kontrata kami sa generation na yung presyo ay fixed. So, o kaya kung meron mang
pagbabago doon sa mga presyo namin doon sa mga may kontrata kami, maliit lang yung mga adjustment. Mhm. So, pero yung remaining na kailangan ng decor para masupplyan niya yung kanyang lugar, binibili yan doon sa merkado. Hindi kasi namin yung may kontrata exactly kasi depende yan sa consumption pattern. So, anyway, yung aming mga kontrata na meron kaming mga fixed rates o kaya kung may adjustment maliit lang, ito yung nagme-mitigate nung presyo sa merkado. Mhm. So, kagaya niyan, ang presyo sa merkado, sabihin natin 7 pesos o kaya 8 pesos. Yung kontrata namin sa mga generation na meron kaming mga arrangement na fixed yung mga rates namin. Let's say 5 pesos yung average. So kahit pa paano, pag in-average mo yung mga yan, ibababa niya yung presyo. Yan yung case sa Decorp. Kaya kahit pa paano, kahit tumaas yung presyo sa merkado dahil may mga bababa kaming kontrata, hihilahin niya pababa. Okay. Kaya pag tinignan mo, Sir Mark, kung i-compare mo yung overall rate namin na 1171 sa mga katabi namin ng mga co-op. So kaya kahit sa dyan sa Manila, pag i-compare mo yung overall rate namin, kami pa rin yung pinakamababa. Yung 1171, mababa pa rin. Kasi sa Manila, maabot siya ng 14.48 centavos per kilowatt hour doon. Mhm. So, mas malaki yung impact sa kanila ng rotational brownout. Sa Decorp, kahit pa paano, naibsan nung mga kontrata namin, nabababa yung presyo namin, kaya naging 11.71. May impact sa atin, pero hindi siya ganun kabigat compared sa ibang lugar. Yes. Okay. Opo. Anyway, attorney, yung pong kamakailan din parang nabanggit po ninyo na meron pong halt muna or pagpapatigil muna dun sa mga hindi makakabayad dun sa putol ng supply ng kuryente sa mga kabahayan. Epektibo pa rin po ba ito hanggang kailan po Opo. magtatagal, attorney? Opo, magandang yan. Yung may advisory ang ERC na nilabas nila nung last month na yung mga May, June at July billing ng mga customers, pwedeng hindi nila muna bayaran. Saka hindi kami magpuputol. Hindi kami magpuputol sa buwan ng Mayo, yung bill ng Mayo, Hunyo at saka Hulyo. Ngayon, kung may mga pinuputol pa kami, hindi dahil doon sa May bill. Pinuputol namin yung mga April at saka yung mga medyo may mga March pa, mga ganon. Pero yung pagdating sa May at June at saka July bill, hindi po kami magpuputol sa mga billings na yan. So, ganun po yung advisory ng ERC. Pero yung saklaw po ng ng advisory ng ERC, linawin lang po natin May, June lang, attorney, or hanggang kailan po ba ito? May yung kasi kagaya nito, itong nasa June, month tayo ng June, Opo. So yung na-distribute na namin yung May bill. Kapag nasa customer na yung May bill. Opo. Ngayon, yung customer, kung gusto niyang bayaran, okay. Kung ayaw din niyang bayaran o kaya wala pa siyang pambayad, pwede hindi muna niya bayaran. Kasi hindi po kami magpuputol ng May. Okay, May Ngayon, billing po yun. Ngayon, ngayon, pagdating ng July, malamang ang hawak-hawak na ng customer yung June bill. June, yes. So, ganun din po yun. Ngayon, pwede naman nilang bayaran na yung May at saka June. Kung meron na po silang pambayad, bayaran muna nila yung May. Okay lang din po yun. Yung June, pwedeng iwan muna nila and then hindi naman kami magpuputol ng June. Okay. And then, pagdating ng August, darating din yung July bill nila. Hindi rin po kami magpuputol, the same case. So, pagdating ng September, most probably, o kaya latter part ng August, kung hindi pa rin bayad yung tatlo kasi magre-resume na yung disconnection, yun, magpuputol na po kami doon sa May na unpaid pa o kaya sa June na unpaid pa. So, ganun po yung mangyayari doon sa Okay, so yun po ang malinaw po. So, pagpatak ng Agosto,
dapat settled na kayo kasi babalik na sa sa regular. Okay. Anyway, attorney, naibalita rin po namin po itong pagpunta nyo po sa Santa Barbara. Ano po ba yung pinakamahalagang issue po na inilapit po ng mga consumer po sa DECORP diyan po sa may Santa Barbara? At ano po yung mga konkreto po na parang hakbang na ibinigay po ninyo? Santa Barbara sa Sangguniang po ba yun? Opo, yes po, Sir opo. Mark? Opo, yung pong ano po, mga parang pinaliwanag po ninyo ng mga ilang alituntunin. Opo. Nagkaroon kami kasi, Sir Mark, ng information and education campaign sa hindi lang sa Santa Barbara, pati sa lahat ng nasasakupan ng DECORP. Mhm. Tungkol ito doon sa aming emergency response procedure. Mhm. Kino-coordinate namin ito doon sa mga barangay captains, sa mga TPRRMC o kaya sa MDRRMO, and then yung mga responders kumbaga sa calamities. So, para pinaintindi namin kung ano yung mga protocols namin sa DECORP, kung kailan kami magpapatay ng supply o kaya kung ano yung mga una naming i-restore when it comes to calamity. Yun po. Mhm. Then yung pangalawa doon na topic, yung RA 11361. Ito naman yung anti-obstruction of power lines. So, kasi marami po yung nagiging cause ng mga unscheduled interruption. Mhm. Yung mga puno na nasa ilalim ng linya namin o kaya yung mga structure na kinoconstruct malapit sa linya namin, nagkakaroon ng electric contacts sa mga trabador o kaya may nakukuryente, may Mhm. na-aksidente. So, ito po yung kino-coordinate namin at pinaalam namin sa yung mga partner namin sa public service, yung mga barangays, and then yung mga first responders when it comes to calamity. So, ito po yung programa na ginawa namin. Opo. Attorney, kung ganyang case ko, for example, merong isang parang naka-obstruct po na puno, papaano po sila makipag-coordinate sa DECORP para at least yung linya po doon, pansamantala munang alisin at malinisan po nila, umaalis po nila yung obstruction? Or kayo po mismo po, nagbibigay po ba kayo ng serbisyo na kayo na mismo yung gumagalaw para alisin po yung obstruction, attorney? Yes, Sir Mark, yung mga nasa main line, yung mga nasa main thoroughfares o kaya sa mga highways, gano'n, kami na po yung kami na mismo yung puputol dyan. O kaya sa mga main barangay roads, kami na yung puputol dyan kasi namin yan kumbaga backbone namin yan, yung mga linya na yan. And then, yung mga interior na mga daan, yun, kung minsan, yung customer mismo nagre-request sa amin na kung pwede ipaputol. Okay. So yun yung ginagawa din namin upon being initiative ng mga customers. Pero hirap lang kami, Sir Mark, sa mga fruit-bearing trees like mangga. Ganyan. Kung minsan, ayaw ipaputol ng customer. Kaya yun, medyo kailangan mo ng mga negotiation doon para pumayag sila. Ayun. And then, isa pang medyo hirap kami, siyempre yung mga puno na nasa private lot, private property. Correct. Although, nasa private property yung puno, tapos nag-offer yung kanyang branches palabas ng daan at malapit na sa linya. So yun, medyo kailangan din ng negotiation doon. Pero may mga customers naman kami na voluntarily sila na mismo yung nagre-request sa amin na paputol yung kanilang puno. So, ganun po yung... Okay, so yung malinaw, ganun po yung nangyayari. Tawag lang, alam niyo po, ako nakaranas din ako ng libreng serbisyo ng DECORP itong week lang na ito kasi attorney nasunog yung yung fuse ko dun sa unit. Maganda yung pala parang akala ko nga may billing pero wala naman, parang serbisyo, part ng serbisyo talaga ng DECORP talaga yung mga ganon. Opo, talagang ganon. Saka yan sir, may umiikot kami na supervisor dyan na tinitingnan niya yung mga puno and then tinitake note niya and then namin dinidispatch yung aming streaming contractor. Ayun. So sila po yung dyan, naka-assign kumbaga dyan sa streaming. Okay. Maganda po yan kasi at least
may ano po, no, preventive na po kaagad. Anyway, attorney, ano po ang mensahe po ninyo sa mga consumer po natin na nangangamba doon po sa patuloy na tumataas sa electric bill? Pero sabi nga po ninyo, kumpara sa mga ilang mga korporasyon at kooperatiba, ang DECORP is mas mababa pa po yung ito pong nangyari po na ano po ito, pagtaas po na ito. So ano na lang po yung pwede may payo po natin po sa kanila, sa ating po mga consumer, sa ating mga customer po. Go ahead. Opo, unang-una, yung wag po silang sana kasi alam natin na may kahirapan ng pagbabayad ng kuryente itong mga panahon na to. Naintindihan po ng DECORP yan at saka ng industry, kaya po sila naglabas ng advisory na wala munang putol and then may leeway dun sa pagbabayad ng mga electric bills natin. Pero ang sana yung mga customers, wag po kayong magpadala doon sa mga, marami kasing nagtitake advantage, Sir Mark, sa mga ganitong sitwasyon na nagkukumbinsi sila na papapapain yung kanilang konsumo at may gagalawin sa metro o kaya may gagawin na illegal connection o kaya may kakabit na mga devices. Wag po silang maniniwala sa mga ganyang mga pagkumbinsi ng mga mananamantala sa sitwasyon na ganito. Kung gusto po nating mapababa yung ating konsumo, the best way is to conserve yung ating paggamit ng enerhiya. Kasi pagka pumatol po tayo dito sa mga nangungumbinsi ng mga ganito, mas lalong malaking problema po yung kakaharapin natin. Kasi po, yung pagnanakaw o kaya paggalaw sa mga electrical facilities ay krimen po yan. Kaya wag po silang papadala. Pag may mga pumunta po sa bahay nila na nangungumbinsi po ng gano'n, maaari lang po na magbigay alam agad sa DECORP para ito ay ma-actionan namin. And then pangalawa, Sir Mark, kasi may mga nakarating sa amin lately na kung minsan yung mga customers natin may mga intervention silang ginagawa, nagkakabit sila ng mga sampayan o kaya mga metal, mga conductive material sa metro o kaya dun sa may entrada para siguro minsan sampayan o kaya kung minsan pinagdudugtong-dugtong nila yung mga alambre papunta sa mga metal parts ng kanilang bahay. Nagkakaroon ng electric shock sa mga residente. Maaari lamang po na kung may mga ganyan po, wag po nilang ikabit dun sa mga electrical facilities na nakakabit sa kanilang bahay, especially yung sa may metro, para hindi po ma-disturb yung daloy ng kuryente at hindi ma-ground yung mga metal parts sa bahay nila at hindi magkaroon ng electric shock o kaya pagkakakuryente ng mga residente doon o kaya mga customers. Yun po, Sir Mark, yung mga immediate na paalala sa mga customers po. Ayun, so malinaw po yun. Anyway, maraming salamat po, Attorney Randy Castellan, ang COO ng Dagupan Electric Corporation. Good morning, sir. Okay, thank you. Opo.